So, what's up, Kauragons? Good evening sa inyong lahat. So, for today's vlog is, ang gagawin natin is magmumukbang tayo ng Suso. malunggay, tapos langka, tuyo, tapos itong hipon, tapos yung suso or pilipit. Tapos, meron din kami dito, Kauragons, na buko or snail. With sili. So, bago ang lahat, Kauragons, maraming salamat pala, Kauragons, sa pagsuporta nyo sa aking vlog. And sa mga bago kong subscribers, Kauragon, and sa mga solid supporters ko dyan, hi sa inyong lahat dyan. So, maraming salamat, Kauragons, sa inyong pagsuporta. So, ayun, Kauragons. So, bago ang lahat, Kauragons, mag-pray muna tayo. So, in the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. So maraming salamat, Panginoon, sa araw na ibinigay niyo po sa amin, sa blessings, sa paggabay niyo po sa amin, Panginoon ko, at bigyan niyo po kami, Panginoon ko, ng lakas na loob, kalusugan, para po magawa po namin ang aming mga misyon dito sa ibabaw ng lupa. In Jesus' name, Amen. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit, Amen. So tara na, Kauragons, magmukbang na tayo. Nakabilo si Bella. Dahil na, Uboy, dumong ka na ako. So ito, Kauragons, hipon. Drink na, boy. Tuyo pa lang. Busog na. Ulam na. Ulam na. Oh, Kauragon MG. Kahit na MG. Oh, wait. Kauragons, hipon. Tuyo. Mahal na. Ikaw itong kain lamig dyan. Medyo. Hello, this is sweet famous buko from Bicol. Ay, kamu na. Hello. Ano pa kamu? Hindi ka na, Buko. Yun. Dapat ba? Wait, na. Dapat pinasa. Yun. Muni, may tuyo. Kauragon, magpaplataw kasi madumi ang aking kamay. At mga plano, magmukbang ka na. Magdamaplato. Hindi pa, nandilis sila na yun. Dudumi ko na. Sarap. Ano? Gulo. Ano pa? Ang payo, buko. I don't like buko. I like istuyo. Hindi man yan. Ay. Ano sa iyong apaka? Boy. Like boy. Bigyan ka na ba yun? Sarap. Kamukat ko yan. Ganda. Mga kauragon. Sarap ng... Sarap sana, Kauragons, kung may sili tayo, kaso wala eh. Mahal ng sili ngayon. Dalang picture tendig sa planayo para madunit na. Dalang nagduduro ni. Ang ganyan ko na sa 316 camera, nganing kabus kita ini. Pag tago to, tago. Ito lo. Next daw. Ano po kaya? Dala ko lang sa BGP.
Ay, na si Rawi. Lugado ngayon. Dahil ah. Sarap ng Mukbang. Hindi, di pa inagdalo ko yun eh. Ano lang, kamot mo. damang taarang. Boy. Sabi nga nagdigdima. Boy. Oragon so. Ipon. Pepes, tuyo. Yummy. Kami hotdog. Yummy, yummy. Yummy to me. Juice, juice. Yummy Yummy to to me. me. Ay to me. Uy, ang gawa. Kasi ako to ganyan. Ngayon na. Mga kauragon, I'm very, very busog. Magudyo sa susok mo. Oragon so, yung suso or pilipit. Boleh, nagkahong kita. Hindi lang. Ito yung gulay. In English, see you tomorrow. English pa nga itang along the see you tomorrow. Yeah. What do you like? Yeah. Nam nam. Sarap. Nam nam. In English, kalongga, see you tomorrow. See you tomorrow. Sarap ng langka. Nam nam. Primitive man. Walang gana ako kumain. Kalau kasang hukusan nyo. Sabi ni Bila, para mga kaya kamu dyan. Ay, mga bala bigla.
lips. Ano si R? So ayun ka-Dragons, kung bago ka pa lamang dito or napadaan ka pa lamang dito sa ating YouTube channel, kung swak ba ito ka-Dragon sa inyong panlasa, please don't forget to subscribe and pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So maraming salamat ka-Dragon sa inyong pagsuporta sa akin. And shout out pala ka-Dragon sa mga solid supporters ko and sa mga bago kong subscribers. So maraming salamat ka-Dragons. Bye-bye! Hindi, ano ba ka? Salamat! Sa inyong pagsuporta sa aming pagkain. Good evening. So yun, bye-bye! Bagus. Babush! Go ba na? Sorry pala. See you on my next vlog.